Magandang gabi ulit sa inyo lahat. Ito ulit ang inyong likod, Mike Padawan. Nagbabalik sa ating tropical weather analysis na yung araw po ng Biyernes hanggang Lunes, Pebrero 26 hanggang Marso 1, 2021. At itong Tagalog version ay pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000. Umpisa natin na yun ang ating update. Ito ang latest GovSat. Simula na yung araw na ito ng Biyernes hanggang bukas Sabado. Halos wala po tayo mga any major weather system na ka-affect po sa ating bansa. At nagkakaroon po tayo ng tinatawag nating monsoon break. Dahil po niyan ay medyo umiinit na naman po ang ating panahon. Umaabot naman po ng 30 ang antas ng sentigrado na yung araw na ito. At halos sa iba't pong bahagi po ng ating bansa, ganun po ang nakanasan natin dahil po sa paghina ng amihan. So, for the next 2 weeks, ay babantay natin kung babalik ulit ang amihan. But yung forecast ng mga computer models hanggang unang linggo po ng Marso ay wala pa rin pong amihan na bababa po sa malaking bahagi po ng ating bansa except po dito sa may bahagi po ng extreme northern zone. That will be, ito ay inasahan po sa Marso 2 hanggang 4. So far, yun po ang pinapakita. Hindi na po siya kalakasan, so mananatili po ang medyo mainit na panahon. Ito po ay normal dahil po papalapit na po tayo sa buwan ng Marso, na kung saan sa kalagitnaan o katapusan ng Marso, dyan na po matatapos ang hanging amihan. Magkakaroon na po tayo ng shift sa generally easterly surface wind flow, yung easterly trade winds. Kaya na yun, ay nakaka-affecto na yun, itong easterly sa may eastern Visayas. So magkakaroon po yan mga maulap na papuwirin na may pagkulog at pagkidlat, lalo sa hapon ng gabi. Dahil po sa na yun ay meron pa rin po tayong tinatawag na La Nina phenomenon, kaya po may mga ulan-ulan pa rin tayong makakanasan. Hindi lamang po dito, sa ibang bahagi po ng ating bansa ay mga isolated po, mga kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkulog at pagdidlat, lalo na po sa hapon o gabi. Samantala, meron po tayo dito ng mahinang surface trough na dumadaan po sa Calayan Island Group. Hindi na po siya low pressure, but magbibigay rin po ng maulap na papuwirin ng mga possible na mga pag-ulan dito po sa bahagi po ng isla ng Kalayaan. At dito naman po sa may south of Japan, meron po tayong frontal system na kumikilos na yun sa may western Pacific. Hindi naman po ito makaka-affecto sa atin except po yung posible ang dulong buntot nitong frontal system ay makaka-affecto sa Batanes at Bubuing Cubao Islands sa susunod na mga ilang araw kung aabot po siya. So far, yan po ang ating latest sa ating GovSat, in ating fast animation. So yan po, kinagita po natin dito ang mga kaulapan. Dala po ng easterly surface wind flow. Ito po yung zoom in satellite animation. So makikita po ninyo dito yung mga localized thunderstorms na dala nitong easterly surface wind flow sa may silangan bahagi po ng Visayas. At nag-extend po ang dito sa may silangan bahagi po ng Masbate. At ito naman po yung surface trough dito sa may south of Kalayaan. Okay, sa may Spratly Islands. So far, napakaganda po ang ating panahon after weeks na mahangin at malamig na may mga ulan-ulan dahil po sa combined effects po ng hanging amihan at yung namuong bagyong Xiaoring. Kaya actually, maganda ang mga panahon natin ngayon, although mainit na rin po ang panahon dahil po papalapit na po ang tag-init. At ito naman po ating rainfall accumulation sa sunod na 3 araw, simula na yung Biyernes hanggang Linggo. At nakita po natin may mga possible isolated thunderstorms sa may eastern sections po ng Northern Luzon. Dito kan po sa may Camarines Norte, eastern part ng Leyte at southern Samar. Gayon din po sa may Hilaga at Hilagang Silangang bahagi po ng Mindanao. Dito rin sa Zamboanga del Norte, gayon din po sa may Davao City area, o sa Davao region, may mga isolated rain showers and thunderstorms na posibleng maganap sa loob ng 3 araw. Ito naman po yung ating wind, rain at pressure forecast sa loob ng 3 araw mula sa windy.com. Galing po ito sa European model. Bukas ng hapon, may mga inaasahan po tayong mga possible chances po ng mga thunderstorms, mga isolated ones sa may Visayas, gayon din po sa may Northern Mindanao. At pagdating naman po ng Linggo ay medyo mas tumataas po ang chance na baka magkaroon po ng mga isolated thunderstorms sa malaking bahagi po ng Mindanao, Kabisayaan, ibang parte po ng Northern at Central Luzon, kasama po ang Northern Bicol Region, Camarines Provinces ay mga possible po na may thunderstorms pwedeng mabuo. Pero isolated lamang po ito.
dahil po sa local heating at yung easterly surface wind flow naman dito sa may silangan bahagi po ng ating bansa. Pagdating naman po ng Monday, ganun pa rin po, may mga inaasahan po tayong mga isolated thunderstorms sa may gitna, Hilaga at silangang bahagi po ng Mindanao. Gayon din po dito sa may area po ng Palawan. Ang ibang bahagi po ay magiging mababa po ang tsansa na magkakaroon ng mga thunderstorms sa darating pong Lunes, unang araw po ng buwan ng Marso. At bago tayo paalam, ito ulit ang ating Global Tropics Hazards and Benefits Outlook from the Climate Prediction Center ng NOAA. At ito po for the next 2 weeks. So, for week 1, valid February 24 to March 2, meron po tayong medium or 50% chance na magkaroon po ng mga ulan at thunderstorms sa may dulong hilagang Luzon o gitnang sa may hilaga at dulong hilagang Luzon. So, 50-50 po ito. Hindi po posibleng hindi matuloy. While the rest of the Philippine Islands will remain normal po ang panahon. Maganda. At may mga isolated thunderstorms sa hapon o gabi. At pagdating po ng ikalawang linggo, valid March 3 hanggang March 9, pareho pa rin ang panahon. Walang pagbabago pa sa Pilipinas. Patuloy pa rin yung monsoon break. At ang possible na mataas ang chance na magkaroon ng mga ulan at thunderstorms. Pero 50% or medium chance ay dito po sa may Celebes Sea, south of Mindanao. So far, okay po ang ating panahon sa Pilipinas for the next 2 weeks. Wala pong nagbabantang o posibleng mabuong low pressure area o bagyo hanggang March 9. Okay? So, yan po. Diyan po nagtatapos ang ating latest sa ating panahon mula sa Typhoon 2000. Ito si Mike Pado magpapaalam. Be #WeatherWiser, #TyphoonWiser. Happy weekend to all. At maraming salamat po sa pagpanood nyo sa aming YouTube channel.